Ayo. Katawa. Ngit-ngit kayo. Ha? Ngit-ngit kayo. Ha? Ngit-ngit na kayo. Ay. Ay. Diyan na. Diyan na. Kiss. Alin. Mayo. Ha? Malin. Ha? May butod na. Kiss. Saghayag ang ganang sugano di gyapon siya ko ano. Ano sa gabi ba? Hindi, di pa miss ko ulit ang ambong. Sige ng amo. Kasi amo na may ambong ba? Hindi pa miss ko kasi. Hindi lang ito mo open. Ay. Cute yung cellphone. Hindi na magamit dali ba? Ayun. Ayo, kiss. Ba nang puti ng mga brief? Lino. Ito'y bigay ng Diyos na nangyayakat ka. Pag-ibig. Ubot. Ay, katong pakbag na lang ni mo. Magpakbag na lang kakiubot. Kanang mga tips. Ha? Uy, mabuak na ba? Ilabay-labay man ni. Ay, dili mo na mabuha kaya ako man gibalot. Naluto na to. Lain man imong kuan lin ganin chip-chupon ning palit lin. Ha? Lain ang chupon gipalit nimo dili ka lang si Kisi. Yaman gidasog na. Daan lang ang supon. Sama ka nga. Yo, Kiss. Oh, di. Katawan. Kiss. Kiss. Yawa. Ba, Pamela ba? Pamela. Pamela 1. Anak iso. Wait. Ben. Peanut butter din. Ngita eh. Pamela 1. Ako magurugron sa jibilig. Aditong manukad. Ninyaw na. Ninyaw na, kiss. Ba't nito kung bulaan niya ba? Ay, kini. Wala. So, kisi. Kisi. Uy.
Oops, ayaw, kiss kayo mabuak. Ah! Ah! Si mag... An! Sindi-sindi. Alin! Alin, kuya. Kana kay pawalang sidok. Amin. Oo, ano sa... Kiyobot, ipusa rin na. Bakit parang mahuman? Abu yudu. Kaning CD diri kiyobot. Isa. Butun. Wala na CD day, wala na yung sulod na. Okay. Ang Dot da. karton? Dot da. Butun. Ha. Apud. Pinagtago. Ay. Kiso. Kiso. Kanta. Ambuti. Alin. Abudi. Ya. Mama. Ya. Ano ano mo? Ma. Aku. Diyos Marisalin. Tingka mo din dyan. Right, dyan. Bakan na ka rin. Mabirahan din hawak niya. Kiss you. Jinjin ba kay? Ako, murag dako ni sa video mo, dako ang naman yung jinjin sa video. Otro ka ambong lagi. Di mo kabalo mo kaya. Lagi video mo. Iwala sa TV. Alin na gulos lingkod sa ba? Nakibutan na lingkod. Bagot ako sa nebo. Kala ko Stephen. Awal ko. Tulo ni dito. Guy ko. Ibutasan ni ambong. Kaman na. Hindi ko pagdawas. Nagbuta. Gini ako. Kapag gawin na si Marisa. Sige, Len. Gira-gira. Sige, sige. Dilawan, igalaw ang katawan. Pamilato, nalulubot ng ganito. Tani, wala. Papakis. Biyaan yung bata. Ayun na. Nagtakaw mo. Puro na po. Ay, paduol. Sige, panuglay. Sige, kana. Nuglay, ana. Artiya. Ay, kung sinaw ko. Ayaw, Lin. Siya lang, Lin ba? Artiya. Ay, sige, talaga sa slay. Boss, papakil. Gara, Sweet kayo. Gisa eh. Tanaw kang ako kay video. Smile! Smile! Ay, gara na lang. Sige, sige. Smile! Smile! Kaya just kisi baka mula ka naman siguro ni si Ugma. Lako eh. Kiss! Anong place na? Tura ka din, nagpupo din, Atik-atik na lang, Patanawa na rin. Kuha, magyapag si Bagnagang kanina. Gibat. Mama Kanta daw kay happy birthday. Abadan! Sige dayon, happy birthday ba? Abadan! Sig, sidok na gani ka, kiss. Tumawa sa video. Kiambong na. Oh, ni engineer. Sige na, Sige na ba? Kellen, sugi mo kamang. Kellen. Kellen. Kamang ko. Kellen. Kamang ko. Wala ko na videoan. Kamang. Mo ni unggoy sa tagong.
Unang ka, no? Gas, abel gas. Man, kuhan man. Ngit-ngit man. Unggoy, oh. No, pakita ta. Philippines. Asa kay actor ka rin, kina mo dapat yun. Actor sa Miss Philippines. Basta si Pops yung si ano, kuyog mo na siya. Peoples for Christ. This guys. Ganito lang kay ipanuhot man bagayo. Pahilot. Ha? Oh, Kisoy. Ngayon, Miss Universe. Ayolin kay Yaan, Miss World. kana mga Miss World dia. Kini kay Gara Miss, naglimba lagbuta jadi. Miss Philippines. Ini. Miss Jubilee. Pila na ka ni ka kilo, no? Ay, magbayad na mo ba sa mo sobra nag 20 kilos na? Ay magbayad ko din sa mga. Hi! Hi. Video si Kon, si Jinjin kaya ito ipadala sa Kon. Magani ma-discover ba? Ipadala sa Amerika kay, uy, sa'yo. Ugukat sa Ayaw, kukiro. ipadala sa Amerika. Ugukat sa kukiro si Kuya. Ito ang ipasawa ay ginagawan ka ng sarang Indiano. Ay, okay. Model niyo, promo. Ay, chila ginaw. Gaway cookies. Ay, wala ko. Ayaw, ito lax papaambong kay mulaban magudi siya. Kataga ko na yung shadlin ay. Lagi. Matagang ito. Kabantay na, galimot. Ikaw walang naliksi. Wala na po ko. Okay. Excited naman. Oh, di ko excited. Rabana. Way kisawaya, waya. Basta si Ambong lagi ka din sa fakton ba. Mulaban din sa Ambong. Len, Allen. Ah, wag yun ay kay lakas. Wag yun ay kay lakas dia. Ambong rin. Oh, ay lagi ko waya lagi. Napat yun, inuna ako rin na. Pagkano ko te? Pagkano ko? Kabati pa yung mama isay rupat. Yun ko ni. Pagkano ko? Ako rin daw kami. Gusto ko. Ah, wala, dili lakas. Mga chicks at kano? So, wala lagi siya Philippines. kay lako naman. Oh, Miss Philippines, oh. Ako taloy sa bata. Wala, eh. Wala ay. Atik-atik Wala man na ati bata bibing. No, di ko hinihinay gawas. Di ko na ba magsigil na. Oh, magsigil na siya. Hay. Hay, hay. Ah, to kon mo が流れても思い出だけにはしたくない高い空果てなく高い空だ僕らの青春だから僕の親父は海が大好きでした僕の親父は非国民でした病気だったからですだから学校の帰りは嫌でした友達が戦争だから親父が戦争に行ってくれたら風が吹く気がそよぐこの花舞い踊る人々が歩いている電車が走っていく
触れ合い広場にて予定されておりましたお茶の太鼓は総合会館にて1回目1時30分より2回目2時20分より開催されます。皆様お誘い合わせの上多数ご来場ください。本日、中山ふれあい広場にて予定されておりました半山連日踊りは総合で2時20分より開催されます。やってみたいでしょこれね、やるときはもう半音の動きが多いですからぐにゅぐにゅぐにゅっと曲げながら正しい音を出すんです。なかなかこれを吹くのは大変でございます。さてもう一つ、皆さんご存知の曲で「灘そうそう」というのをやってみたいと。これはね、高い音を出すのを少し食べておく。高い音が出ますからね。こんな感じでね、曲当てでございます。これなんかでもね、微妙なマジ加減で音を出すわけですね。さて、去年ね、笑っていいともに2回ほど私登場しております。で、その時にスマップの中井君なんか一緒に出ておりますけど、くださいと言われたのが、スマップの曲で「世界に一つだけの花」です。で、ね、今一番流行ってる曲で、ところが本番の時には
単調鶴が岡山の後楽園では鳴いてますよ。ね、単調鶴とかね、いろんなモノマネをやります。こんなモノマネの一つでございます。でモノマネだけじゃない、民謡を歌いますんでね、今日は、民謡、岡山の民謡下津井節を歌おうと思います。それでは踊りを呼びます。瀬戸内音楽なんでの皆さんどうぞ。岡山からねバックダンサーを連れてきました。はい、拍手。それでは後ろで踊ってもらいながら、岡山の民謡下津井節を、歌いたいと思います。それでは、はい、では三味線スタート。200年以上前のこれ歌ですね。下津井と丸亀と昔船で結ばれておりました。江戸時代。これ民謡を歌いますとね、なんか
Monica Castle. Hindi mo daw brasan.ね Brasan siya ba? Hindi siya. Pero pwede ka muna bersama. Di ba lo katakulan ganina di mga jacket mo tatang. Sa diga po ng jacket mo. Ano man? Ang jacket mo, daghan mo itong pan. Suot. So, dito tayo, jacket.
Sama lang, ideal ng busog anak. Ayaw na kay sibuyas naman na iya. Ha? Pamiroto ko. Paring bubong. Layo kay kanak yo. Sama na yun. Di ang iko na niya. Ka, isa tong yung gigulitin niya. Gini-gini. Oh. Napataas og links. Up, yes, you. Dodong kokoy, akong favorite. My favorite, dodong kokoy. Wapo mo na yung mga bahay. Ay, dito na lang ang tulog. Okay. Ako yan. Live dito. Oy, wala pa kakao na si Mr. Sandal. Chan, ayaw patuntuan na Chan. Kaon Chan, ay patuntuan ng video. Kaon ba? Kunya na lang video dito. Ay, barber siya. Ay. Uy, paring nanding asaman. Ay, akong palayas. Sige, sige. Mga maring paring. Unsay ko na tip niya? Ang ulong Ay, Ed? Dili. Igo kita. Hindi? Dibi. Dibi. Katawa na ni Gong. Oh, dapat na yung video ko. Sige Gong, dali ang taon Gong. Kamawa na ni kung smile. Baligtad mo ulo. Prinside. Numero 1. Prinside. Gamay ra iya ha. Nag-perfect yun sa score. Si Prinside. Prinsipyo lagi. Kaya pinakadako store karon ta. Si Para to sa sakuan. Ira sa Yung babae. Pigan tong bayot ako. Si Juan. Si Juan. Kung sa kikanta ng bayo ito mo ka mag-isot dyan kay saan mo sa performer. Great. Take. Indot jud pud meet no. Pura sigara yung barsilan ko. Guest dito sa TV. Yung puti. Stay ko ano sa saan. Performer na ba? Punta ko to. Performer na singer na. Bakit bitaw to niya ang gabi eh. Kato si Eric Santos Maring o si Eric Santos o gumato ng kwentro si Bayot. Anak pa rin. Down si Eric. Siya may team sa mga kanta-kanta. Bapo kayo humdagas. Dudong ko kay. Anak gani. Nakita kang Bayot pa nga mukanta ng burag karaan na pero wala. Ano isang system na ko dali oh. Ano isa kong recording phone. Mag-view.
itong luas. Ay, ginoo ko. Piwot si mong sabi. Sige lang umisiling. Asang lumot ko rin? Hindi ako kiyobot. Please ang bitches pa. Please ang bitches pa. Ngayon. Hinahinuon na bro. Sabot anong tugtog niya. Ngayon, sa gusto mo. Turaw ng ice. Playing hide and seek with hearts and always hurting. And we're the fools, standing close enough to touch those burning memories. And if I hold you for the sake of all those times love made us lose our minds, could I ever let you go? Ay, Lin! Saan ka na? Ano? Kapoy kayo. Hangak.
Andre, no? Wala, muna lang basakan, gamay ra kayo. Yung siminto lang basakan, siminto tanan, no? Sugoy na. Banog. Muna yan nadala og supply sa alam sa kano. Gabi na, dago ka lang gabi oh. Bugat lagi na imong gipalit dong. Grabe ang buhok. Ako na pinag nagparintin na ko kung ito ang buwan. Kain pa. Pamuran na po ng titi. Oh. Tro. Paparapapap. Dong, ni tanaw si Carl sa imo dong. Matug na ka dong. Matug na si Unano. Dong koy. Hindi, masin na lang sa ni sa iyang panty. Guys, sa panty niyo. Ako tayo, tabuntan. Come on over. Come on in. Na. Oh, come on. Ano mo si Ilinita, Bing? Ilinita ako dong. Meron doon. Kuan.
Tanay, tip tulad ti. Nagani. Mong gisapawan? O ambot ayo ko kabalo. Laka. Wala eh. Guess it's meant to be forever, you and me. After all. Tanaw po day. Believe me now, take away the biggest part of me. Ooh, no, baby, please. And if you leave me now, you take away the very heart of me. Ooh, no, baby, please don't go. The love life causes love. We've come too far to leave it all behind. Excited na kasi tayo muli ba oh? Wala na yung ate. I have nobody for my own. I'm so lonely. Yung galit ang puti nga lingin ay buday ko ang kasukot na. Lonely. Ang kay ko kung namatay oh. Nangalingin. Someone Ang puti. Oh, to call on the phone. Makas kate? Ha? Lala? Tanaw yung video. Yes! That's why I'm lonely. ihan na nalunlig. I wish that I could go back Kami home. siguro ko ni ate. Hindi. Letter, Sumubo na sa never a letter. I get no letter in the mail. Tulong sa kate? Forgotten, Tawag na pagkuhan? forgotten. Kaling, mag-ginilig ka lang. Naman yung nagluto ni mo tatay. Sino maluto? Maluto. Matulog ng bataan niya. Bugino na siya. Baka matulog ka. Di mo na i-off dali para dali na po kang buslo. Dali ito po. Dapat po ka. Hindi na mo ikat-on. Through the wish of my own. Mahuan sa ito.
Baho. Baho ka, baho. So, magwala tina. So, no? Eh? Kani ba, napalong naman ninyo. Kaya gipalong na. Ang charger sa mo cellphone ka na. Ang earphone dong, tanawa pag off, dumag, usahay dong, dili mapalong ba? Katong isa ba? Asa man to? Ah! Katong di ba? May daan tatlo ba to? Gatas bigay, bilas lang nila. Why we just go? I'm confused by what I hear. Girl, it seems to me we're losing after all. Ha? I'm confused by Uy, na Pilipinas? Kita na sikitin ito? Timpla kudaan ba? Timpla kudaan ba? やむを得ず急停車をかけることがございますので、お立ちになりませんようお願い申し上げます。なので、ご協力をお願いいたします。 Dialogue, sigalang mata. Thank you for taking the Kansai Airport Transportation Limousine Bus. This bus is bound for Kansai International Airport by way of the expressway. Final destination. Please fasten your seatbelt. Dili taon niya ang lugar o. Sa Kansai dili o. Lumumot din na. Forgotten or suspicious article in the bus or around the bus stop, please inform the bus driver or other relevant individuals immediately. Labay na lang na. Ang cellphone ba nahulog pag yun? Andi na lang, switch. Ano? Nani ko rin. So, pag video aning kuan dyan? Wala, di na dapat video eh. Ha?